The officers state that your names. Cornelia Mistrusi. Of the Filipino Social Service in France. Of the Filipino Social Service in France. Do solemnly swear. Do solemnly swear. In the presence of Ambassador THERESA LAZARO, Ambassador of the Philippines to France. In the presence of Maria Teresa de Lazaro, Ambassador Ambassador of the Philippines to France. To faithfully execute our duties. To faithfully execute our And duties. specific tasks to the best of our abilities and judgment. And specific tasks to the best of our abilities and judgment. We will respect each other's functions and tasks. We will respect each other's function and tasks. And work in cooperation with each other. And work in cooperation with each other. We will regularly communicate to the President We will regularly communicate to the as the President main responsible leader of our association. as the main responsible leader of our association. The actions we have undertaken in the exercise of our functions. The actions we have undertaken in the exercise of our functions. We will handle problems in a professional way We will handle the problems in a professional way, according to the proper procedures according to the proper and procedures, not resort to the use of inappropriate behavior or violence. and not resort to the use of inappropriate behavior or violence. We will not knowingly We will not knowingly receive directly or indirectly receive directly or indirectly money or other valuable things money or other valuable things for the performance or non-performance for the performance or non-performance any act or duty pertaining to our functions as officers. of any act or duty pertaining to our function as officers. We further swear to actively support We further swear to actively support the objectives of our association the objectives of our by association participating in developing together by participating in developing together humanitarian, cultural, and sports programs and humanitarian, cultural, and sports of the programs association of the for association the welfare of Filipinos here in France for the welfare of Filipinos here in France and needy communities in the Philippines. and the needy communities in the Philippines. So help us God. So help us God. Congratulations. Exemption to the rule. I congratulate you. Congratulations. Well, congratulations. And of course, Conjen and si Colonel. We're very happy na another organization on board. Okay, bagong sibol ito, bagong sibol. Bagong sibol na organisasyon. Do you... At sa ating mahal na Ambassador Maria Teresa Lazaro, sa ating mahal na Conjen Eileen Roa Duterte. ay madami sa ating Conjen Mindona, Consul General natin, at sa kay Sir Romeo Macapas, at siyempre po sa aking mga kasamahan na narito ngayon, sa ating Vice President, of course, Mr. Bong Agustines, ang ating pong treasurer ni si Madam Bensaida Ragas, sa ating pong bagong Secretary Adjuang na May, at saka po si Hani Agustines na siya po nating auditor. At sa inyo pong mga bagong mga miyembro ng Filipino Social Service dito sa France, sana po magkaisa-isa tayo at tayo magtulong-tulong para sa ikabubuti ng lahat ng mga Filipino na narito ngayon sa Pransya. Ako po ay humihingi ng inyong tulong at sa pamagitan ng inyong suporta, palagay ko po ay ating magagawang lahat ang ating ninanais. Sana po'y magkaisa-isa kami sa araw na ito at gagawin bilang presidente po ng asosyasyon ito, gagawin ko ang aking magagawa sa abot ng aking makakaya at makakaasa po kayong ako'y magiging tapat sa inyo. Maraming po salamat. Sasamantala po ko nung maikli, gusto ko po i-congratulate ang Filipino Social Service in France, a very new organization.
kagaya nga na sinasabi ko sa mga kababayan natin, every time there's a new organization, sa totoo lang masaya kami sa embassy. Kasi mas marami makakatulong sa ating mga kababayan. Nakalagay nga sa oath nila to help the Filipinos here in France and the needy communities in the Philippines. Kinagagala ko rin po na si Ms. Nelia Nastrusi na matagal ng community leader ay nagli-lead ito organisasyon na to together with some of the old and new leaders of the community. I'm sure mahaba pa ang buhay nyo, marami kayong magagawa. Pero isa lang na gusto ko pong sabihin is, nagpapasalamat po kami, particularly before pa na-establish ni Nelia itong Fssf. Kasi po, siya na po naging partner namin dito sa, pag meron tayo mga nasawi ng mga kababayan na nangangailangan ng tulong, siya po talaga ang nagiging partner namin dito. Alam niyo, marami na rin kaming nagawa. At even in the past, may not with Nelia, pero marami na ang isa sa mga function ng embassy is tulungan nga mga kababayan. Meron kayong masasabi tungkol sa amin, pero hindi namin pwede po i-advertise. Lahat po yan, we only deal with the next of kin. Hindi namin pwede sabihin sa, oy, ginawa namin itong ginawa na. Marami pong nagagawa embassy, hindi lang po kami namin malagay sa Facebook dahil bawal mo sa amin yun. Yun na yung trabaho namin at hindi yun yung trabaho na dapat lang po namin gawin. Hindi po namin yan pwede ipagkalat sa buong mundo kasi po trabaho nga po namin at saka may proseso. Kung medyo natatagalan po ang mga hinihiling ninyo, dahil hindi po ako o si Conjen ang nagdidesisyon, ito po ay lahat galing Maynila. Alam niyo yan, marami tayong kaso pati ng mga passports na nasa lookout list, nagagalit sila siguro ngayon. Wala akong kami desisyon doon. Lahat po desisyon yan ng Maynila. Kaya pag may hinihingi, sabi namin, i-comply nyo kasi beyond our control, we can only help people. And ganun din po, so Nelia, maraming salamat sa mga naitutulong mo. A very big, good collaboration. Hindi po rin naman kasi maraming taong pwedeng pumasok dahil kami po, kausap lang namin talaga yung kamag-anak. At kung may organisasyong tutulong na, well, hindi naman doon madili kasi may malaking perang linalagay eh. So, salamat Nelia kung saan mo kinukuha. I'm sure it's out of pocket, no? Kasi nag-guarantee rin naman po siya. But gusto ko lang pong pakinggan nyo si Conjen kung ano yung proseso para lang malaman din ng lahat. Kapag ko, magandang umaga ko sa inyo, magandang umaga pa. Kapag ko may natanggap kaming balita galing sa isang organisasyon o sa next of kin, yung kabahay, kapamilya, yung kamag-anak na may namatay, ang una ko namin ginagawa, inaalam ho namin, meron ho ba itong insurance? Di ho ba? Kasi ho kung may insurance yan, meron, ibig sabihin ho, yung insurance dapat yung magbayad. Ngayon ho, kung kasama ang palad, wala ho siyang insurance, papasok ho ang gobyerno. Hihingi ho kami, actually, kinakausap namin 3 o hanggang 5 mga punenarya para bigyan kami ng quotation kasi kada isang patay ho, ganun yung proseso namin, dapat may 3 kaming quotation. At lahat ho ng mga dokumento na to pinapadala natin sa Maynila, sa Office of the Undersecretary for Migrant Workers. No? So sila ho ang nagbibigay ng approval kung may pera pa ang gobyerno para ipauwi yung bangkay ng nasawi. More often than not ho, na-approve naman. Pero ho, yun nga binabanggit ho ng ambassador, ang haba ho ng proseso. Sa unang pagkaalam pa lang namin na may patay, kagad na namin sinasabi yung Maynila. Sa pagkatawag pa lang, kagad na namin pinapadalhan yung mga puneb, pahingi ng quotation. Yung kasi ho, hindi ho lahat naman yung mga namatay sa Maynila yung bagsak, di ho ba? Kung minsan may Kidapawan, may Davao, may Bukidnon, may iba-ibang lugar. So, di ba, iba-ibang probinsya sa norte. So, yung kung magkano yung gagastusin ng gobyerno, iba-iba rin ho. So, pasensya na po kayo kung medyo natatagalan. Pero ang isa ho gusto ko sana masabi, kung sakasakal, yung iba ho na mga kababayan ho natin na may insurance, wala tayong problema, no? Pero kung sakasakali po, siguro parang pauna na rin natin, no? Ang OWA ho, kung miyembro ho kayo ng OWA, pwede rin ho ang OWA magpa-uwi sa inyo. Mas madali ho yun. Mas mabilis ho yun. Kasi documented eh. Tapos hindi lang po yun.
yung mga nasawi, yung mga pamilya ng nasawi, meron din ho sila makukuha. May tulong din ho na pwede ibigay ng OWA. Dahil nga doon, Advertisement. sa last weekend ho ng Marso, dadalhin namin yung OWA tsaka polo dito para makapag-rehistro sana kayo. No? Pati yung pag-ibig, yung mga walang pag-ibig dyan. Kung nalang kasi pag-ibig. Saka gusto rin ho ninyo, samantalan yung pagkakataon, pumunta rin ho kayo sa Polyban ho, ito sa Nebulang Nandun po sa Facebook namin. Sariling polo OWA, no, yung labor office. Ang labor office ho na nangangalaga sa atin ay sa Madrid pa. So, yung taga Madrid, dati ho sa Geneva yung nag-aalaga sa atin. Ngayon ho, ang Madrid yung may sakop sa France at saka Monaco. So sila ho, may mga paraan ho sila ngayon kung paano padala ng pera para i-renew ninyo yung membership ninyo. Yung isang paraan din ho, I would presume, sa Pilipinas, di mo ba? Kasi kung may pwedeng online yata doon sa bangko ng doon, medyo madali-dali. So, yan ho yung mga ina-address ng embassy together with Polo Madrid, OWA Madrid, para tugunan yung mga pangangailangan nito. And lastly, gusto ko lang dagdag. Wala naman sa inyo dumaan sa sa POA, di ba? Iba ang sistema dito sa France. Hindi ka mukha sa Italy o sa Kaya nga, pero dahil hindi na nga kayo dumaan sa proseso na yun, may OWA, pwede pa rin kayo maging miyembro ng OWA. Ginawa nila sa akin. Yes, hindi kayo miyembro kasi sitwasyon natin dito. At alam nyo na kung ano ang mga paraan ng pagpasok dito. Huwag na natin pag-usapan yan. Pero, nandiyan ang OWA at it will be there. So, ayayahin namin kayo ha. Last 29. year, may umuwi, August. Ang pangalan niya si Tagata. Pagdating sa immigration, naharang siya. Dahil ang sabi kasi, na-detect doon sa ano niya, sa e-passport niya, na ang employer niya is sa Kuwait. So, anong nangyari, sabi nga niya nung immigration daw, baka daw nag-complain yung amo sa embassy, tapos yung embassy naman na-forward sa DFA, kaya nakalagay doon, ang OFW siya, hindi siya sa France. So, hindi siya pinaalis. Hinahanapan siya ng OAC. Which means hindi siya nagsabi sa amin. Oo. Okay. Sige, For sige. this Alam ni instance, Conjo yan. for this instance, kaya ho importante dun sa mga dating dating member na dating nagtatrabaho sa Middle East o sa ibang bansa. May mga tumakbo, diretso. Pag pumunta kayo sa embassy, huwag niyo hong sabihin na Na wala wala. ang passport niyo. Sabihin mo ninyo Yung totoo. Kasi ho, ang gagawin ho namin, susubukan namin lahat ng makakaya namin para makuha namin from your employer. Hinihingi namin sa mga sa Qatar, sa Dubai. Kagaya daw sa akin. Huwag mong sabihin. Ganun ba? Tumakas po ako, Oo. pero talagang kinuha ng amo ko. Kung ano yung story, yun ang sinuha. Tapos hiningi namin doon. Opo. Sa Yes. trabaho namin yun. Sa akin din po. Ganun din. Hindi kasi nga, kung mga instances na hindi nabalik, titingnan natin kung paano yung paraan. Pero dineclare ko na escape ko. Wala. Pero hindi na lang talaga nila binalik ang passport. May mga instances na gano'n. Kami din ng bahan, bibigyan namin kayo ng proper advice. Pero ang sinasabi lang namin, sabihin nyo totoo. Kasi pag lost kayo ng lost, Hahanapan namin kayo hanapan kayo ng mga, hanapan namin kayo ng police report, etc. etc. At saka example, yung number mo ba dati sa OWALES, like sinalagaling ako ng PDS, meron pa rin, andyan pa rin ang nandun pa rin. Yun pa rin yung OWA member. Una namin, tatawagan na namin yung Madrid. Ito yung tao, paki-confirm. So, sasabihin nila, hanggang ganitong date lang sila nagbayad. Okay. So, ibig sabihin, hindi manggagaling sa POEA yung pera, hindi manggagaling sa OWA, kundi sa DFA yung Gusto ko lang pera. sabihin itong recently na kababayan natin na matay. Ibig sabihin, hindi po yun valid na... Wala. Kailangan continuous. Yung contributions mo rin eh. Kailangan Every 2 years. Plus yung insurance, additional, doon sa makukuha dito, meron silang insurance na babayaran for the future. Isinabi ng attorney, i-add yung, kung ano yung amount ng pagkapagpadala sa Pilipinas, 3,008, i-add yung doon sa makukuha sa insurance. So, makukuha yun ng namatay. But just to, lahat i-email nyo sa opisya, sa embassy. At lahat wala kami hindi sinasagot na email. Huwag din kayo nagtatanong sa telepono, hindi naman alam ng telephone operator namin lahat yan. Kasi may isang tao niya na humahawak yan lang eh. So, lahat yan ng mga questions, sasabihin namin ko itong proseso. So, hindi rin, gagaya din,
hindi na namin na-advertise yan. Isa-isa kasi namin hina-handle yung kaso. But before we end, and I think this is a very good forum, sabi nga ni Conjen, please, 29 and 30 ba? 28. 28 and 29. Meron din kaming parang isang seminar Yung on... mula 2:30 hanggang 3:30 ho, iniimbitahan namin lahat kayo na lumuhok sa trabaho, negosyo, kabuhayan. May dagdag na K-PAN consumer. Na seminar natin, financial literacy program ho natin ito in cooperation with DTI, Department of Trade and Industry, OWA, Pag-ibig, Polo, at saka ng Embassy. At lahat po ito ay libre. Oo. Lahat po servisyon except yung membership fee. Except merienda nyo. Hindi na kayo. Kailangan mo naman ng rentibo, no? Mag-register ho kayo. Nasa Facebook lahat. Mag-email kayo dun sa tnk.paris@gmail.com. Sabihin, pangalan, edad, kasarian. Importante ho namin malaman yung kasarian ninyo. Kasi kailangan namin malaman ilan yung babae, ilan yung lalaki. Yung LGBT. Obong ha, Lalaki dapat pa kasarian ha. LGBT siya. Wala po na bago. Importante mo yun kasi nag-iisip po tayo ng plano kung paano, anong pwede natin gawin sa mga kababaihan natin dito sa France. Mga specific programs na tatargetin ho yung mga kababaihan. Hindi, kasi times hindi natin pwede masabi to sa mga malalaking may mga personal, just email it and we will, it's very confidential and then we'll tell you except na, lalo na kung lalo na bagay-bagay, but alam nyo yun and pasensya na kayo kung hindi namin na-advertise sa mga ginagawa namin, but we're really here to serve, hindi lang ano yan, hindi lang pang ABS-CBN yan. Meron po kami dedicated na isang tao lang talaga, tsaka may abogado ko kami. Just Yun lang for po assistance. ginagawa nila araw-araw. Kaya, At marami po kayo. Kasi hindi lang naman dito sa Paris, marami din kami kaso sa South and the other cities. So, Nelia, congratulations. You will be our one important partner on the Philippine Embassy. Maraming salamat. Okay, thank you. Wala pong uuwi, kakain po tayo, ha? Dito ka po. Kukunin ko kayo ng soundbites para doon sa 2029, para sa video. Yung audio lang, audio. Audio lang. Ano muna. Wala kami yan. Kailangan yun po sa pangalaman. Hindi sa advice. Next year, version niya. Pero more than 1 month, ganun din. Ang pwede lang kumatalit siya, no? limited yung pera. So, ilan na member ninyo sa association? Actually po, ang aming mga miyembro ay mahigit na pong mga siguro about 85. Ngayon, ito po, nagsimula na ang kaming magpakilala ng asosyasyon ito at nabigyan kami ng permission ng polis noong pong 30 of January. So sa awa po ng Diyos, yung mga tao Pilipino na nakikita nila meron kaming ginagawang magaganda sa mga kababayan, sila na tumatawag sa amin at nagsasabing pwede po ba kaming magmiyembro sa asosyasyon ito. At kami naman po, kung yung mga taong gustong magmiyembro, tinatanggap naman namin at ito po ay open, ito po ay bukas para sa lahat ng kababayang Pilipino dito sa Pransya. Actually, marami kaming natulungan. Ang aming una namin nitong month of January, yung pong nasagasaan sa Bulon. Nasa awa ng Diyos, nalutas na namin ang si De La Paz, yun po ang aming unang tulungan. Ang sumunod po doon, maski itong si Madam Adelina Rosel, meron po kami kaalis na ang last week si Madam Villegas na heart attack. At ito pong aming president ngayon na aming tinutulungan at hopefully na makaalis na po siya nitong Martes ay si Madam Salapi Arlene. Iyon po ay sa tulong din ng mga kababayan at suporta sa amin, kaya kami din po ay nagpapasalamat sa mga kababayan Pilipino dito sa France. Unang beses ko pa lang po itong narinig sa isang kakilala na related din po sa mga ganitong gawain. And then in-advise niya po sa akin na i-meet ko si Ma'am Nelia kasi nagkaroon nga po ako ng mga issues sa mga documents ko dito. And si Miss Nelia lang po ang nakatulong sa akin na nag-advise ng talagang advice na dapat kong marinig. At siya din po yung, sa kanya ko po nalaman yung mga dapat na tamang proseso ng bawat kilos ng isang OFW na nandito sa Paris. And syempre, dito ko rin po nakita sa samahan na to yung talagang tumutulong ng walang bayad or walang sentimo na kailangang ilabas. At talagang
yung salitang tumutulong, dito mo talaga siya makikita. Kaya salamat po sa nag-invite sa akin dito at nakilala ko po itong grupo na to. Grupong Filipino Social Service in France or Fssf. Actually, may sarili akong association. Pero sumali pa rin ho ako dito kasi kailangan ko mag-isa ho. Kailangan ko ho ng mga katulong ng mga taong kagaya ng hangarin, ng hinahangad ko po, kagaya ng hangarin ko, na makatulong sa kapwa-tao. Ang ganda ko talaga na social service, Filipino social service, napakaganda ko. Yun ho ang layunin namin na magkaisa para makatulong ho sa mga Pilipinong na andito. Ang dami ho kasing tumutulong, humihingi ng tulong sa akin, hindi ko rin naman ho magagampanan dahil sa ako po ay may trabaho. So sa tulong po ng mga kasama ko ngayon dito, magagampanan po namin ito. At isa pa, maaari din naman po makatulong sa association na ito dahil syempre po, pagka yung mga hindi nakakaintindi ng French, andito po ako para samahan sila. At syempre po, bawat isa sa amin na may role, kung sino po yung available, yun po ang tutulong. Kaya maganda po itong nagsama-sama kami kasi marami po talaga mga Pilipinong humihingi ng tulong.